I need you and your heart next to mine. Yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions. Your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. Got double vision cause of you tonight. It's electric. Hello mga tugangs, good afternoon po sa inyong lahat and welcome back sa aking YouTube channel. For today's video mga tugangs ay andito kami ng mga kaibigan ko sa Balatan, Camarines Sur. Pupunta kami sa isang beach resort sa Barisbisan Beach Resort dito sa Balatan. Ngayon ay ang purpose namin ay magse-celebrate ako ng birthday. Actually mas maaga yung celebration na to kasi ang birthday ko ay sa September 26 pa. So yun mga tugangs, subaybayan nyo po yung aming journey papunta po sa Barisbisan Beach Resort at sana mag-enjoy kayo sa pag-stay namin doon. Sana makapunta rin kayo doon one of these days. So mamaya ulit mga tugangs. Ang Balatan ay hindi isang sinaunang munisipalidad kumpara sa ibang mga bayan sa ika-4 na distrito. Isa lamang itong sityo na kilala bilang Siramag na kabilang sa bayan ng Nabua. Noong 1951, isang miyembro ng Provincial Board ng Camarines Sur sa katauhan ni Gregorio O. Balatan Sr. ang nagmungkahi ng isang resolusyon na nagsasaad na paghahati ng Nabua sa dalawang munisipalidad. Ito na yung Nabua at Balatan. Ang Balatan noon ay nahiwalay sa kanyang inang bayan na naging isang dependenteng lugar noong December 3, 1951. Sa ilalim ng Executive Order number 485 ng nooy Pangulong Elpidio Quirino. Dahil sa pangalan nito sa ama ni board member Gregorio Balatan na si Don Rufino Balatan. Sa munisipalidad ay may lupain na 93.09 square kilometers o 35.94 square miles na bumubuo sa 1.69% ng kabuoang lugar ng Camarines Sur. Ang bayan ng Balatan ay nahahati sa 17 na mga barangay. Pagdating namin sa resort ay sinalubong kami ni Ate Flor na siya ang magiging tourist guide namin dito. So yan mga tugang, sa dito na kami ngayon sa Barisbisan Beach. Ito yung view. So ang laki ng lugar. So yan, ito na yung sunset. Medyo maulan lang, pero sobrang ganda. Yan. So mga tugang, dito sa Barisbisan Beach Resort, ito naman yung campsite nila. Actually, ang ganda dito mga tugangs. First time ko dito sa beach na to. Pero matagal ko na siyang nakikita sa Facebook at marami na din nagvo-vlog dito. Kaya sobrang ganda ng place. Talagang malaki. So, mai-enjoy mo yung lugar kung gusto mo mag-relax.
ito yung magandang place para mag-relax ka dito kung mag-alis ng mga stress. Pwede din dito mga tugang. So check niyo yung Facebook page nila, Barisbisan Beach Resort dito sa Balatan, Camarines Sur. After namin kausapin si Ate Flor, nag-prepare na rin kaming kumain at may baong kaming dinuguan, barbecue, at one whole chicken na galing sa Jimmy's Grilled. Yan po. Tapos na kaming kumain. Tapos medyo nag-inuman ng konti. Andito ako sa may part ng function hall. Medyo umuulan pero okay lang. Alam niyo mga tugang, ang ganda-ganda ng place. Tahimik. Ang laki ng lugar. Bukas papakita ko sa inyo yung area kasi gabi na, hindi niyo talaga ma-appreciate yung scenery pag gabi. Yun yung shore, ang ganda kasi maraming ilaw, ang ganda ng mga rooms, cabin, yung mga cottage maganda. So ngayon nag-post ako sa FB page ko at natag ko yung Barisbisan Beach Resort. Hindi ko in-expect na merong invitation sa kanilang management. Pumunta daw kami sa ilang resto. So pupunta muna kami mga tugangs at i-vlog ko pa rin para makita nyo at malay nyo makita natin yung mga owners din ng beach na to. Pero bago kami pumunta sa Cafe Ernesto Resto Bar, mayroong nagsopresa sa amin. Dahil dumating ang aming kaibigan na si Jepoy at Elna. Kasama nila si Cha at si Diden. Ang Cafe Ernesto Resto Bar ay nag-o-offer sila ng masasarap na pagkain, mga pulutan, cocktail drink, at iba't ibang uri ng mga alak. Paggabi ay meron din silang mga live singers na nag-i-entertain ng mga bisita. At syempre, pwede rin makikanta at makisayaw ang mga bisita ng resort. Sobrang mabait at accommodating ang mga staff. Laging nakasmile at magalang. So why is it so hard to let you go? Magandang umaga po. Lumakas pa bilang severe tropical storm ang bagyong Carding. Nakataas ngayon ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Dinapigue sa Isabela, northern portion ng Aurora at sa Polillo Islands. Signal number 1 naman sa southern portion ng Cagayan, rest of Isabela, buong probinsya ng Quirino. Signal number 1 din sa Metro Manila, northern at central portion ng Quezon, Rizal, Laguna, Cavite, northern portion ng Batangas, Camarines Norte, northern at eastern portion ng Camarines Sur at northern portion ng Catanduanes. Good morning mga tugangs. Ngayon gising lang. At the moment parang hindi matutuloy yung pag-ikot ko dito sa Barisbisan Beach dahil sa ngayon ay signal number 1 dito sa Camarines Sur. Kikita nyo naman sa background ko, makulimlim. Kaya parang hindi tayo makakapag-ikot mga tugangs. Kagabi natulog kami. Hiwa-hiwalay kami matulog. Si Jimmy saka yung kaibigan namin na isa dito sa tent natulog doon sa part na yun.
Tapos umulan. Yung kaibigan ko naman si Ice, dun sa isang cottage na tulog. Kaya kasi maulan nga din, so hiwa-hiwalay talaga kami matulog. Ako dito din sa cottage na to, dyan mismo. Ngayon sobrang dito, mahangin. Kagabi nag-start yung bagyo dito mga around 4 AM o 3 AM. So talagang malakas yung hangin at binantayan ko na lang sila kasi baka lumakas yung bagyo. So yun, try kong makaikot-ikot dito sa lugar na to. So papakita ko yung lugar sa inyo. Give me all you've got if you're prepared to break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess? I am down and on my knees and I made. So yun, magbe-breakfast muna daw kami. Tapos sila Jepoy, sila Elna, aalis na. So pati si Ice kasama. So yun, kain muna tayo. Morning. So yun, tapos na kumain. Ngayon magliligpit naman ako ng tent na ginamit na Ice. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Kuya Boom, bye-bye. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bye-bye po. Day dama makyu ha. Alis na kami mga tugangs at yun, magpapaalam na rin kami kay Ate Flor kasi magbabayad din kami. Tatanong namin kung magkano yung babayaran namin. Andito daw siya sa resto bar. Kailangan na namin umuwi kasi para medyo okay na yung panahon. So pero dito sa part na to medyo makapal yung ulap. So sana hindi kami abutin ng ulan. Yung mga gamit ko din andun na sa kotse ni Jepoy. Para kung sakali man ulanin, hindi ako lang mababasa sa kanyang mga gadget. Pero maghanap po ng plastic para hindi mabasa. Alis na po kami. Alis na. Morning po. So yun, alis na po kami pero yung payment po namin how much po? May usapan po tayo eh. Hindi na. Pagbabalik ko lang pag marami kayo sa kanila. Okay? Oh, no problem. Hindi kong hassle pa rin. Apat lang kayo. Hindi, ang ano kasi nangyayari, yung ibang naibigan namin, papabalik. Mas madami na. Parang, Walang problema yun. parang mas marami. Chat-chat na lang. Tapos pag kung halimbawa may ano. Actually, may plan. Mali na lang. So mga tugangs, magpapaalam na kami kay Ate Flor. Magpapasalamat na rin po kami sa Barisbisan Beach Resort kasi in-accommodate kami dito. Sobrang accommodating nila. Lalo na po si Ate Flor. So shoutout po sa owner ng Barisbisan Beach Resort kasi birthday mo pala kagabi. So happy birthday po. So ako naman bukas. Ngayon kasi September 25, bukas naman yung birthday ko. Birthday ko. So yun. So maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga staff na nag-accommodate sa amin dito. Maraming salamat po. At siguradong babalik pa po. You're welcome po.
Salamat po ulit. Sa muling pagbabalik po. So mga tugangs, dito ko natatapusin ang aking vlog ngayong araw. Isang masayang experience dito sa Barisbisan Beach na nagstay kami overnight. Although kinaumagahan ay bumagyo, hindi namin expected yon. Hindi nga po kami nakapag-swimming. So hindi talaga pwede. So yun. Kung i-rate ko po yung Barisbisan Beach Resort is from 1 to 10, para sa akin po is 9. 9 lang kasi siyempre may mga konting mga pagkukulang pero hindi ganun ka big deal. Hindi ganun kalala. Hindi ko na rin sasabihin. Pero overall is talagang sobrang ganda nung place. Malaki. Ang daming flowers, ang daming halaman. Maganda yung mga cottages, yung mga CR, lalaki, komportable kang maligo, may park sila, may swimming pool, may beach front, so maganda talaga. Tulungan natin sila, mga tugangs, na makabangon ulit after ng pandemic. Ito naman kasi yung purpose ko sa pagbablog ko, na makatulong sa mga ganitong business, na makatulong sa marketing nila, at makatulong na ma-discover ng ibang mga tourist about dito sa kanilang beach na Barisbisan Beach Resort nga. So yun mga tugangs, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa aking YouTube channel. Road to na tayo, 2,500 mga tugang sa aking YouTube channel, at doon po sa aking Facebook page ay road to 2K na tayo. Ngayon mga tugangs, meron po akong isa pang page na Pride of Bicolanos. I-like nyo rin po mga tugangs kasi nilalagay ko din po yung mga aking mga ibang videos doon at mga pictures about po sa Bicol region. So maraming salamat ulit mga tugangs. Always remember mga tugangs, God is good.